Hi everyone! Welcome back to the Pinay Nomad channel. My name is Chatt. Namiss ko mag-vlog. Parang absent ako for the last couple of weeks. Kasi medyo, alam niyo naman, hindi normal lang ating mga pamumuhay ngayong mga nakaraang linggo dahil sa kumakalat na virus na alam niyo na naman kung ano yun. Tago na lang natin sila sa pangalang si Ate Rona at si Kuya Vid. Alam niyo na ako ano ibig sabihin ko. So, anyways, yun. For today's video, I'm going to share with you another Lenten recipe. Lenten Friday recipe. Kasi, yun nga, dahil sa sobrang overwhelmed tayo sa mga nangyayari, nakakalimutan na ng karamihan sa mga Catholics. Nakakalimutan na natin, nakakaligtaan na natin na Lenten season pa rin. So, nagpo-practice pa rin, kami ng husband ko, practice pa rin kami ng abstinence every Friday. So, yun, hindi pa rin kami kumakain ng meat. So, yun, today, share ko sa inyo yung aking recipe, which is honey glazed garlic salmon. Salmon? Basta ganun. Yan, lalagay ko na lang sa title. And, for the for the measurements of this recipe, I'm gonna put it in the description box down below. And for those of you who's new in this channel, don't forget to hit that red subscribe button and the notification bell so you get notified every time I post a video. And you guys can also follow me on Twitter and Instagram at @thepinaynomad. Update guys, naubos sa aming mag-asawa yung niluto kong or binroil ko na recipe for today. So, mag-iisip na naman ako mamaya ako nalulutuin. So, anyways, sana na-enjoy niyo yung video na to and sana may natutunan kayo. Sana matry niyo rin tong recipe na to and sana magustuhan din ng mga asawa niyo or whoever na papatikimin nyo ng recipe na to. I hope you guys stay tuned for more of my videos
And ingat po kayong lahat. And maraming salamat!